MathTinik. Akala nyo yun lang? Narito pa ang isang problem. Mas mahirap. How many more vampires are there than zombies? Sugod na kampan! Dali! Oh, what are given? 15 vampires tsaka 7 zombies. Sandali! Tingnan niyo muna ito. Ayan. Subtraction clue words. How many more? Difference? How many are left? Oh. How many more? Difference? How many are left? Ang hinahanap natin kung ilan ang matitira kapag binawas ang isang number sa isa pang number. Ang hinahanap natin ay kung ilan ang matitira kapag ibinawas mo ang bilang ng zombies